Hey guys, magandang araw. Meron na naman tayong mission ulit for today. Meron tayong gagawing motor. Ito yung scooter Lindy 125. Dati sa Bacoor tayo pumunta, this time sa Imus naman. Pupuntahan natin dun yung motor ni Madam. Marami na raw siyang nararamdamang problema. Dati ay nagra-ride siya ng malalayo pero hindi na niya magawa ngayon dahil sa mga problema niya sa motor niya. Tingnan natin kung ano magagawa natin. Sana mapatino natin yung motor niya para ma-enjoy muli ni Ma'am yung pagra-rides niya. Samahan niyo ako guys. Let's roll! Ito yung sinasabi ni Madam guys na lubangin. Zigzag. Guys, dito tayo sa Imus. Hanapin natin si Ma'am Mary Jane. Bayang luma. Kailan kaya magiging bago to? Tatanong natin. Ayan, ano ba sakit ng motor mo, Ma'am? Ano ba sakit ng motor mo? Yun nga, sir, mabigat yung pag pinga mo yun. Parang nahihirapan yung makina ko eh. Tapos namamatay yan sa gitna ng daan. Namamatay. Nararamdaman mo rin yung parang... Oo, parang mauna. Tapos bigla na lang ang preno kasi baka makabangga ako. Yung parang hindi mo siya makontrol. Oo. Kumakadyot, gano'n. Dragging. Hindi naman siya mahirap mag-start. Hirap nga eh. Mahirap. So marami tayong gagawin para makondisyon to na maganda. Nagla-long rides kayo dati, Ma'am? Ha? Nagra-rides kayo dati? Yeah. Oh, rider po pala kayo. Saan po kayo nakakarating? Nung sa Laguna, sa sports complex, may event kasi kami noon dati. Santa Rosa? Hindi ko lang nasama lang ako noon sa tropa. So hindi na kayo natutuwa sa takbo niyan ngayon? Hindi na, naiiwanan na ako. Gusto mo testingin nyo sa akin, Ma'am? Tiga ako nito, parang hindi. Gusto mo testingin nyo sa akin? Nahihirapan siya. Malaman mo kung gaano takbo, kung okay ba? Kung ganun ba dati ang takbo mo? Sige po, try ko. Sige, try mo. Okay. Testingin ni Ma'am natin. Ba? Bilis magpatakbo si Mama. Pinatest ko muna yung motor ko sa kanya. Alin yung motor niya ang gagawin natin. Yun. Tingnan natin ang reaction ni Ma'am pagbalik ng motor ko. She's coming. Sa kabila. Uy, hinataw. Bilis oh.
Ano masasabi mo sa takbo ng motor ko, ma'am? Yun, maganda ang takbo niya. Sige. Sana magawa natin ng ganyan din yung motor mo. So ito yung problema. Kanto-kanto. Yan. Tsaka ito. Luwang. Huhulog na yan eh. Ayun o. Ayun o. Hindi ko tinutulak na huhulog na yun. Yan, gagawa natin ng paraan yan. Sobrang luwang na slider piece. Ayan ang tunog. Okay ka. Hindi ka na mahirapan. Nice one. Oh. Approve ba, madam? Ayan. Tapos ini, ma'am. Ini siya. Oh, gusto ko takbo ah. Ano masasabi mo sa takbo? Kuha mo rin yung timpla ng motor ko. Umay kang takbo na. Okay ba? Maganda. Oo. Lakas na humatak mo, no? Oo. Oh, sa inyo eh. Wala na yung kadyot-kadyot. Wala na. Okay na okay. Yun. Hindi ko pinapakita mukha nyo. Oh. Privacy. Oo, bawal. Ayan, dahil yung lindi na ginawa natin. Hopefully, sabi ni ma'am, okay naman. Ayan. Sana nga, hindi na magloko. Tahimik naman. Maganda na yung minor. Yung dati bang minor niya, hindi ganyan, ma'am. Ganda na yan. Ganda na ngayon. Tumino na siya. Ayan. Okay. Ganda na rin ang speed do. Gumagana na rin. Gano'n na speedo. Hey guys, just got home. Kakauwi ko lang, ginabi na. Dahil nagsimula ako doon pasado alauna na. Natapos din ako mga 5:30 na. Marami tayong ginawa doon sa motor ni Madam. Balik tayo ng engine oil, gear oil. Check tayo ng kanyang panggilid. Nagpalit tayo ng roller. Inayos natin yung kanyang slider piece. Niremedyohan natin dahil wala tayong dalang bago, wala rin mabili dahil Sunday. Tapos naglagay tayo ng bagong speedometer cable sa kanya. At nag-tune up tayo. Yun. So, nagpalitin tayo ng bagong spark plug. Okay naman yung carb pa niya. Maganda naman yung spark plug reading. Kulay kalawang pa yung center electrode ng kanyang spark plug. So, hindi ko na ginalaw yung kanyang carb. At maganda naman ang resulta. Natuwa naman si Madam dun sa result ng ginawa natin. Sabi niya parang bumalik sa dati yung hatak ng kanyang motor at makakapag-rides na uli siya. Hindi na siya maiiwanan. Okay, so yun lang guys. Kung nagustuhan niyo yung video natin for today, paki-like, share, and subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell
Maraming salamat po muli sa inyong pagsubaybay at panonood.